Hi mga friends! Welcome sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-subscribe or i-click ang bell button para lagi kang updated sa mga bago kong video. Ayun na nga guys, in today's video, gagawa ako ng nauusong video ngayon, hindi lang dito sa Pilipinas at pati na rin sa ibang bansa. Ang gagawin kong video ay IG, Baddie, or ABG, or tinatawag nilang Asian Baby Girl. So, yun, transform tayo into ABG. So, yun na. Bigyan ko lang kayo ng konting pa-happy hour regarding sa ABG. Ang ABG, or Asian Baby Girl, ito yung tinatawag nilang mga party goer na babae, or part sila ng mga mafia, ganyan. Meron sila mga blonde hair na sobrang long, colored contact lens, mahilig sa milk tea, and maraming tato. Pero today, dahil it's a quarantine here in the Philippines, hindi ko may provide yung mga pwede kong gamitin na na yun. Kung ano lang ang meron akong tools, yun lang ang aking maipoprovide sa ngayon. Pero kaya ko mag-transform into ABG. So ano pang hinihintay mo? Let's proceed to the video. Dahil meron silang contact lens, yung mga dark, yung mga ABG, meron silang mga colored contact lens, kaya maglalagay din ako ng contact lens. Dahil wala naman akong magandang skin, alam niyo naman, wala akong magandang skin, gagamit ako ng primer. At lalagay ko lang siya sa mga open pores. Konti lang yung ilalagay kong funda kasi and then i-blend ko na yung aking foundation gamit ang aking sponge. Ito mo sponge ko, basa ito . And as you can see, itong banda dito, hindi ko nilagyan ng foundation kasi ayokong mag-stick yung product sa aking under eye. Once na madami kasi akong nilagyan na product, nag-i-stick yung product sa aking under eye. Kaya ang gagamitin ko lang talaga ay yung aking favorite na concealer.
And then, after ko ma-blend lahat, yung foundation and then yung concealer, isa-set na natin ng powder yung buong face natin. And then, aayusin ko na yung aking eyebrow. Gusto ko yung eyebrow ko medyo intense. Kaya gagamit ako ng dark eyebrow product. Pero bago ang lahat, supply muna natin. Hindi masyadong punta yung kilay ko. Extend ko lang itong kilay ko. And then, i-blend natin siya nitong brown. Pumasok yung mama ko, pasensya na. May panot, hindi ko. May panot dyan, kaya yung bata kasi ako malikot ako. Ayun, nagkaroon ako ng panot. Nagkapanot yung kilo ko. Then, this is my favorite part. Yung paglalagay ng eyeshadow. Sa totoo lang, hindi ko alam kung anong look ang gagawin ko. I mean, kung anong color ang may ilalagay ko. Pero, bahala na. Pero, syempre, mag-start muna tayo sa pinaka-light. And then, tap the excess. And then, ilalagay ko na all over my lid. Kailangan yung pagkakahawak nyo sa brush mo very, very light. And then, dito lang natin ilalagay sa inner corner. Hindi natin siya ilalagay sa buong eyelid, ha? Kailangan dito lang. And then, yung next, gusto ko maglagay ng red. Kaya maglalagay ako ng red. Sa bandang middle naman. Dito lang tayo maglalagay ng red. Dito sa pinakaano natin, gaganyan mo lang siya. Yung para sa may buto,
ganyan. Ganyan. And then, gusto ko maglagay ng black dito sa outer corner. Gagamitin ko yung brush na ginamit ko kanina sa inner corner dito. Tayo ng black dito. And then, extend natin pag ganun. And then, after nyan, gusto ko maglagay ng medyo shimmering gold dito sa ating inner corner. Ito natin yung medyo ganyan. Pagkatapos nun, gusto ko maglagay ng eyeliner. Malapit na tayo matapos, konti na lang. And then, maglalagay ako ng eyelash extension. Extension ba daw? Fake eyelashes. And then, patutuyuin ko lang siya. Dapat, 30 seconds lang. Ngayon na lang ulit ako magdidikit ng fake eyelashes. Then, extend lang natin siya sa taas. Gamit ako ng medyo wine para dito sa inner third ducts natin. Tama ba? Basta yun eh. Dito. Para buhay na buhay yung ating mata. Next naman, magko-contour ako para medyo pumantay-pantay naman, di ba? Kasi dito sa camera ko, hindi pantay yung color.
At medyo para noon umayat-payat yung mukha ko, diba? Tapos excess. Then, para sa blush on naman. Dapat yung pag na-nose contour ay yung sa mismong kilay hanggang ganito. Sa pinakakilay, then pababa. Then pa ganito. And then, maglalagay lang ako ng sobrang light. Ayan. And then, ayusin ko lang ang aking entire look and magbabalik ako. Ito na yung final look, guys. Diba? So, kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyo kalimutan na mag-like, mag-comment sa baba, at kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang bell para lagi kang ma-notify pag may mga bago akong upload. Thank you for watching. Until my next video. Bye!